Hello mga mamsi ng tahanan, welcome again to my cooking time. Ang inyong manay, andi dito po, magluluto tayo ng steam whole fish. Ang lahat pong ingredients niyan at this nasa description po ng aking YouTube. Kaya panoorin niyo po until the end para po makuha niyo step by step at malaman niyo kung anong mga gulay po ang nilahoko po dyan. Tara na po sa aking pong pagluluto. Ayan po ang mga gulay at ilalagay muna natin sa food processor po para po magliit siya. Para hindi na mapagod mag-slice niya ng marami pong green vegetable po ang ilalagay ko sa loob po ng isda. Dahil usok-uso yan po sa amin sa Bicol, ginagataan namin yung isda. Mayroon pong laman niya, nilalagyan namin ng kumpleto po kung ano pong sangka parang malasang-malasa. Ngayon po, ano dito ko sa ibang bansa, kaya ganito ang ginawa ko po dyan po sa isda, i-steam ko na lang po sa loob ng oven. Kaya panoorin nyo po itong video ko pong ito dahil napakasarap, napakalilam na. Kaya start ni Manay ang pagtakbo ng pod processor niyang yan. Ayan, nakikita niyo naman po. Ayan. Yung isasali na po natin dito sa malaki pong bowl dahil titimplahin natin yan ng ating mga sangkap. Iyon pong ginamit ko pong mga sangkap niya, yung sibuyas, bawang at yung gulay, kamates. Ilalagay ko na lang po sa description po sa baba po ng aking video. Para po makuha nyo kung ano pong nilagay ko pong mga dahon-dahon na green dahil po parang hindi po maglasang malang sa ang ating isda, parang masarap na masarap. Ayan, nilalagay ko na po yon Ayan, para hindi na pwede nyo gamitin naman, tagta rin nyo ng inyong kutsilyo kung malaka yung pot processor na yon. Nilagay ko na po yung lahat pong sangkap. Ayan po, halo-halo natin, mamix. Ayan na po yung isda. Ayan, nilagay ko po yon sa aluminum foil. Lagyan muna natin ng asin. Ayan, para pong malasang malasa, pampalasa yung ating asin. Ilalagay na po natin yung vegetable na minix natin. Ayan na po, nakikita nyo ang inyong manay. Ayan, ang sarap na naman ang at ng ating steam whole my own version. Gayahin nyo lang po yon para may panibago naman kayong tanghalian or hapunan. Ayan, lagyan, una, lagyan na naman natin ng asin yung labas ng isda at papalaman na natin yan ng kamates. Yung pong kamatis na linagay ko po ay yung maliliit po na kamatis, Kung anong mayroon dyan sa inyo, pwede yung kamates na yung slice, pwede po yung cherry potato, kahit po ano, basta malasa. Nilagyan ko po ng gulay na shukine dahil parang malasang marasa ang aking isda ngayon, ang aking tanghalian ngayon. Ayan, pag season kasi dito ng isda, pag malamig, marami pong isda. Ayan, ipopoyl na natin. Ayan, ano natin sa foil, tapos ilalagay natin yon sa oven. Ayan, ilak natin maayos, balutin maayos para hindi lumabas yung lasa ng ating fish. Ayan, ready-ready ang manay nyo. Ayan. Ilalagay na po natin sa ating oven. Wait natin po yon hanggang maluto pero uurasan ko po yon ng 45 minutes. Ayan, tapos na. Wow, andyan na po. Tara, tingnan natin ang ating niluto. Wow, mainit. Yan, ayan, ayan, ayan na po mga mamshin ng tahanan, napakainit lang, parang nag-uusok-usok pa makita po nyo Dahil pag malamig na, nawawala na yung usok niyan, yung lasa niya, napakasarap Gayahin nyo ito mga mamshin ng tahanan, tara na po, atin na pong titikman Ayan na po, wow, yaming yami Ayan po, yung tikman na natin Eto na po, sa una ko pong subo, sa lahat po nanonood ng aking YouTube channel. Ayan, hmm, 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 sarap. Sana po nagustuhan nyo ang aking video ngayon na napakasimple ng whole fish team ko po. Ayan na po, maraming maraming pong salamat sa lahat nanonood ng aking YouTube channel. At see you po again, my next video. God bless you all. Bye-bye! <tap>